wala namang nagaya kay Vice Ganda. Char! Nagaya ba natin si Vice Ganda? Sa langaw. Ang hirap ng gaya, guys. Char! Guys, welcome back to my YouTube channel. So today is going to be another makeup transformation. Char! Ayan, may gagayahin tayo, te. Ayan, may gagayahin tayo. Gagayahin natin ang isang napaka-famous, ayan, napakasikat na celebrity sa ating bansa. Ayan, sino ba naman hindi nakakilala sa inyo dyan? Isa siyang sikat, isa siyang, funny, isa siyang successful, ayan, mayaman na kumbaga. Char! Ayan, isa siyang matulungin, ano pa ba? Mabait siya. Ano pa ba? Ayan. So, gagayahin natin today is si Vice Ganda. Ayan, gagayahin natin ang kanyang makeup look. Ayan, gagayahin natin ang kanyang makeup look lang. Hindi yung, yung kanyang buong mukha. Hindi ko kayang gayahin yun. Char! Ayan. So, today, ayan, gagawin natin, i-recreate natin ang kanyang makeup look. Ayan. Ayan, so, gagayahin natin ang isa sa makeup niya. Ayan, so gusto kong gayahin ang nandito ngayon sa screen. Ayan, so ang nandito ngayon sa screen na to is gumamit lang siya ng brown. So simple lang yung ginamit niya. Ayun bang makeup na wearable. Ayan, pwede siya sa daytime, pwede siya sa gabi. Ayan. So, ano ba? So, huwag natin patagalin. Mag-makeup na tayo. So, ang first na gagamitin natin is itong foundation from Maybelline. Konti lang yung ilalagay natin. Ayan. Konti-konti lang kasi tipid-tipid tayo ngayon. Wala na tayong pambili. Char! Ayan. Bago kayo mag-foundation, ayan, sa mga hindi pa masyado marunong mag-makeup, nakagaya ko rin, no? Char! Ayan. Bago kayo maglagay ng foundation, kailangan mag-apply muna kayo ng skincare nyo. Like, maglalagay kayo ng, moisturizer. Ayan, mag-sunblock muna kayo. Bago kayo mag-apply ng primer, then foundation. Ayan, kung gusto nyo magtagal yung makeup nyo, guys, no? Like, for example, pupunta kayo ng mga event, gusto nyo magtagal sa labas, gusto nyo magtagal ng, gusto nyo magtagal yung makeup nyo, kailangan nyo gumamit ng primer. Ayan, gamitin nyo siya ng primer para kumapit yung makeup nyo. Ayan, kailangan i-blend siya ng maayos. Ayan, para maganda siya tingnan. Hindi siya magpachi-pachi. Char! So, na-blend na natin siya. Ang next kong gagamitin is itong concealer. Ayan, so this is also from Maybelline. Ayan, so lalagyan natin yung ating, tatabunan natin ang ating eye bags. My goodness. Tapos, i-blend natin siya ulit. Ganun. Next natin, dumiretso na tayo sa contour. Ayan, mag-contour na tayo. Ayan, for the contour, I'm using this Rimmel. Ayan, stick siya, guys. Ganito siya. Pwede rin kayong gumamit ng powder. Ayan, so, contour lang natin ang ating mukha. And then, i-blend natin siya ulit. Ayan, so na-blend na natin ang ating contour. Ayan, mag-proceed na tayo sa loose powder. Isiset na natin ang ating makeup. Ayan, so for the powder, I'm using this Catrice Nude Illusion Loose Powder.
Tapos na tayo sa ating loose powder. Naset na natin siya. Ang next natin is mag-eyeshadow na tayo. And for the eyeshadow, I'm using this RIN2IT Nude 6 Color Palette. Ang una natin gagamitin is itong kulay na to. Ayan, gagawin natin siyang transition color. Ang next natin is itong kulay na to. Ayan, so ang next natin is kukunin ko itong dark. Ayan. So, lalagyan din natin sa baba ng ating mata. Yan. So, ang next natin is itong eyeliner. So I'm using this eyeliner from Maybelline. Next one is i-curl natin ang ating false lash, eyelashes. So next is mascara na tayo. Mag-mascara na tayo. Tapos ng ating mascara, ang next natin is magkikilay na tayo. Mamaya na tayo mag-apply, maglagay ng lashes, ng false eyelashes. Ayan, so si Vice Ganda, ang kanyang kilay is maganda po ang kanyang pagkakilay guys. Dito sa picture na to. Ayan, so magdaragdag lang tayo ng konting contour na powder. So, ang next natin is itong blush. So, this is from Rimmel. Orange siya.
namang nagaya kay Vice Ganda. Char! Nagaya ba natin si Vice Ganda? Sa langaw. Ang hirap manggaya, guys. Char! Ang hirap manggaya. Sa langaw. Ano ba yan? Anong oras na ba? 4:30 in the morning na. Hindi pa ako natulog. Ayan, ang hirap manggaya. Lalo pat kagaya ko na hindi naman magaling mag-makeup. Gaya-gaya na lang tayo. Ayan, kahit sa buhok na lang, sa lipstick na lang, magaya natin. Char! Ayan. So, tapos na ang ating panggagaya, guys. Salamat sa inyo lahat dyan. Stick lang yung nagaya. Char! Ayan. So, thank you so much, guys. Salamat sa inyo lahat dyan. Ayan. I hope to see you again soon in my next video. Thank you so much for watching. Ayan. Ingat kayo lahat dyan. God bless everyone. Bye!